tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Ilang taon ko na namimiss, di ko na matiis ang sigawan ng mga akro, kapatira kong the best. Ngayon ay di na aalis at di na magmimintes, papakita sa lahat akro pinakamabangis. Saksihan ang kapatirang aming aangat, kitang kita sa tagal, mas lalo pang bumibigat. Sa puso na nakabakatang selyo hanggang sa balat, dugong akro ang nananalaytay sa aming ugat. Kami ang akro na lulupig, huwag ka muna mabigla. Sinulat ko sa aming kwaderno ang katibayang putakda, ang pinasimple na lika, pinatibay na tugma. Buksan ng mga diwa bago ka muna mamangha. Mamamatay muna ako bago mo kami wasakin, mamamatay ka rin kaya wag mo nang balakin. Hindi ka papalarin, ikaw ay lalamunin, alpakaparo. Asa ka pa sa amin, maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Maraming mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. JP1, nagbuklod ang ating samahan, gawin mong pamantayan ng binigay na nga pala. Hindi sasayangin ang tiwala at mga paniniwala, panatilihin na palaging nasa tama. Respeto ko ang alay para sa mga tunay, binigay lahat ang pugay para lang maging makulay. Mga patas na sistema ang ambag ko sa eksena, aming mga presensya, pagmamahal ko sa kultura. Sagana ang mga bawat misyon, pinag-aralan mga bawat desisyon, tinag-ambag para lamang sa ambisyon. Oras, pera, panahon, aming sinakripisyo, ginawa kong positibo, manatili lang solido. Dahan-dahang humakbang para lamang mahagan, epektibo ang galaw para inyong masundan. Nagmula pa sa matibay na angkan, alpakaparong lip, tara na sumama sa amin. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Maraming mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Ako yung saya na nangarap na balang araw, makilala ng lahat at buksain ng sapaw. Itong talento kailan may di nyo maaagaw, kakantahin nyo kanta ko ninyo ng araw-araw. Naglakbay, isang makatang di na papipigil, binangga lahat ng harang at hindi titigil. Walang sayang kahit butil, o bakit kahit dahil pader ka mang humarang o pambato ka na pangit. Si JP1 nangarap na balang araw, isama ko ating pangkat at mga naliligaw. Dadalhin kayong lahat sa diretsong pananaw, dapat na panatilihin, wag hayaang bumitaw. Nakatatak na sa dugo to at hindi kayang nakawin. Halika na sumama, patuloy pag-alabin, binigyan ko ng liwanag, tara atin ang sulitin. Long live, tara na sumama sa maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Maraming mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago, hindi nyo matitinag, samahan namin na akro.
proud to be ako na akro. Tagumpay na nasa ating kamay ay dahilan ng ating pagkakaisa. Matagal na namumuhunan, kawit sa tugong ang inalay. Sa marami sa bawat isa, hindi na naalay. Kapit ang ating samahan, di matutumpasan na kahit ano pa man. Makituturing kayamanan. Pinangahawakan ay hindi maaagaw. At malabang manakaw na Isip pa abanting naglakbay hanggang panahag na nakamit namin ang mithiing tagumpay. Halos buong buhay ko'y dito na umikot. Nilagpasan ng daanan kahit pasikot-sikot ay hindi nagpaligaw. Nahubog ang ilaw, napananaw sa magulo, pilit na bumitaw. Sinalba ng kapatiran ng lubos na kalungkutan, pilit na nilagpasan ang masukal na daanan. Nanaig ang tiwala sa isa't isa'y sumabol. Saan man mapadpad na lugar ay respetado. Kabutihan ng loob ang basihan, di panlabas. Nakaanyuan ang tinitignan. Long live! Tagumpay na nasa ating kamay ay dahilan ng ating pagkakaisa. Matagal na namumuhunan, kawit sa tugong ang inalay. Sa marami sa bawat isa, hindi na naalay. Kapit ang ating samahan, di matutumpasan na kahit ano pa man. Makituturing kayamanan. Pinangahawakan ay hindi maaagaw. At malabang manakaw na sinubay na nasa ating kamay ay dahilan ng ating pagkakaisa. Matagal na namumuhunan, kawit sa tugong ang inalay. Sa marami sa bawat isa, hindi na naalay. Kapit ang ating samahan, di matutumpasan na kahit ano pa man. Makituturing kayamanan. Pinangahawakan ay hindi maaagaw. At malabang manakaw ng sino man. Ako Radio, Ghetto Rebel, 16 Pounding Fathers, Zamboanga City Council, Alpha Mu Chapter, PYM Chapter, Cebu Supreme Council, Quezon City Council. Heto na naman ang panibagong musika na magbibigay misahe para may ma-inspira na sumaludo pumakat sa alpa makipag-isa at hindi nagpatangay sa kung ano man ang balakid na natiling matatag di bumitaw sa pagkakapital pakaparo pangkat na siyang isinigaw di nababawasan pagkus may lumilitaw kapamilya kapatid na kahit na sinuman kayo ang simbolong magbibigay sa aming daan kabutihang karunungan kalakasan ng loob maraming humadang at ninais magpataob maraming katanungan na sa alpa ang sagot sama-sama kapit-kisig at huwag ka nang bibitaw wal makaparulong liban laging isigaw sama-sama kapit-kisig at huwag ka nang bibitaw wal makaparulong liban laging isigaw. Akro, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan ng kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Akro, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan ng kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Akala ko dahil ay hanggang doon na lang na mawala na ang liwanag na sinusundan mangilan-ngilan na lang ang kasama sa paglibot patuloy di na dumadaan.